Video pare pare. Video. Gawin makita ya. Nih, ada Jigs. Takot dito. Nah, ano? Takot tayo. Nah. Nah. Kan, mungkin na. Sigurado ka rin mo na, ano? Kapakayak, bro. Wala ka nyungit. Mabalintang ito. Ano? Ha? Madayak, naran. Na, Aaron. Tayo mo nung Kevin. Tayo makidaya. Kita man. Tapi sir-sirig di ko. Ano ba tao siya? Ano ti tao? Ano maling ako? Ano ko lang pataran? Umay ka rin? Ya, sige. Umay ka lang patara ka? Akan nga mo nung Kevin kumintay lata. Sige. Ew! Kata kita ng tao, nakababain mo siya. Sinatimon mo na, tayo ng pataran. Akal-kararagdan siya. Na. Papatay wa. Hindi kita yun. Tanong naman ito muna tayo. Kaya ron. Ito din meron tao. Sirit mo. Ito ka ma. Na. Talaga ka ditalan sa siya. Ika. Pusti ka siya. Apa ya kalip kipam mo. Begitu. Wah, angot kita gubis. Harap na si Kaka. Nakababain mo na ba? Hindi tao? Oo ba? Hey! Abok tao. Madam-daman to ah. Alang nga si Tito muna. Pitar tayo.